it. Nag-apayaw ka ron may bagang. Ay ka no tagapayaw anak ko. Iniyo na talking na ng Arabo sa bali mo Romar aso. Nagap-abrudak talagang iniyo na talking na ng Arabo ko sa bali mo Romar aso mo. Isuta padasi mamuti taga-apayaw kita mamuti ramana mamuti experience iti matopran tinalabaga ta amo yung muti wetog kes kit nangisit kahit kumuha experience ni labaga pingping na ades Ala, tupraan na ka dyan? mo tuk pranda ngal-ngalem tok na nga mama sa pe wala tok na nga mama si kama nga bakla kay mumugan ko nagpudot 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 yung unig itikwa kimon naslatan tani Napay manisura manin, oo. hi ata nga bakla iniyot tikwa ti ifugaw ngay ti alfol siliste ifugaw apo anya mo tun ina ko na naglabagan mo tabot kimo mo kadi na magayam amo ko tinopra na gawa des madama magayam ngal na ti mama ike kiram ta kimo mo sila kimo baguto Gaga, hindi ka brilliant. ah Lumabagan mo pa. ako brilliant ka ang paggatang mo brilliant friend hanga tawas Ala, awit tawas man. Wala di taga-ipugaw ni O. Wala may bagang mga sayat kita taga-ipugawin. ay tagay po ka talaga nga sika punta direct tanga rabi Ano ba mo yung Mr. Ipugaw? ay tagay pugaw akita taman maminsan takait kumo nga talagang tupra mo minsan oray kwa nga Kulay blue? haan na kaya ginarabaga ay magbagada nga mama What? mo di mama kaamumutan mama ko na pudo kag lalo kag pudot aming nga bagi kitang tagsinaba tutog taw hinina talagang ino mamanong yung taga-apayaw ay na ala Oo. buwang ka tani Maki ng pusa. ala papalam man mamalon man ala Jenny this Okay. Megatin na ala ada mabarsak po dito Oo, goodbye ka dito kaapayawin ni. ay taga-apayaw thank you so much For supporting. for supporting my vlog of my